nagsaka. I-develop din ng asyalan tayo na insugi tayo chapter 1 ni 1 Thessalonians. At si chapter 1, ikatod last dyan na nasa tayo may pangkap ni leadership na Apostle Paul. So nung tayo na believers si Thessalonians, tapos nasa tayo yung response nung tayo na believers si Thessalonians, tapos nasa tayo dapat i-deal nung tayo na believers si biyag siya sa unong era dyan sa unong era ngay dyan malinis ni ulay siya sa mga naposyos. Tapos indil to kahit sa sigara no kas ano dyan makihadba era si biyag era nung nung tayo padang na salakan. At kaya last dyan tabtaban tayo nung talas dyan kas ano dyan makihadba kito si kahit tayo believer. Tapos kas ano dyan makihadba kito si kahit tayo dyan agdalang na salakan. At ito tayo si chapter 4 verse 13 karon verse 18. Masay basis ni asal tayo kat si 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to verse 18. At tinagtalan tayo ni nudumtang ti kapipintasan nga sapa. No kato ni Davi karon no amin sa kato ka madikat-dikat dyan bakit madikat ni Davi singat dikat kato ngay dyan singat kito makakunay dyan osto kagul ni problems dyan umotok si biyag tayo. At singan piyan tayo ngay dyan mo kaw siya gus ya piyan tayong dugtang na dagos ti agsapa nga iti agsapa nga talakayin tayo katakitain tayo ti agsapa nga talaga nga kapipintasan nga agsapa. Aligon na pa tayo maktang sing ni sakit ng kamaptangan. At ipas tayo basan tayo Reginin. Bawa naman basa, mas may ito naman basan sahi diretso. First Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. And the dead in Christ will rise again, will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. Salamat. At no sa saludsod siya kat sa panto ni Walis Kristo. No sa saludsod tayo nga kat no magano ala siya pa Jesus. No magano ay rapture diyan magpasama kasagana kito mata. Naman ni saludsod. Ano saan sa saludsod kat no magano ala siya pa Jesus. Agno sa podium man sa kana tap nakasagana kito diyan. Waray isuwan ba dyan na dapat tansyanan tayo, si tayo katan sa suskid ni Idewa rin na Jesus. Hadji era kat importante pa siya dyan mantansyaan kito. Taniman na tempo kat siya iray prophecy, o siya iray mga interpret ng prophecy. Tas kato'y first dyan na tayo. Kat sa akin dyan masapol dyan anaran tayo kat dagiti mangin interpret kadagiti paspasama. Siya mga interpret ni pasama. Noong 1990, dyan nandig giganto, siya bimode ako ng false prophet. Pan siya, hadji may end of the age. Pan siya, hadji tempo ni pangintakan manidubong. Pan siya. Patasyong, noong year 2000, wala ko osong man siya, Y2K. At sa interpretation siya mga ni pasamak noong tan, pan siya, kat
man bag down ni computers at man on the spot economy ni intero dubong diskape pansukayan ni worldwide hunger siya diskape pan ni karakdanutan at siya nang peso siya ima interpret tapos lima na tempo siya halmuan mambude jen interpretation ni pasama jut siya iray masapol dyan tansyanan tayo, masapol dyan na asyalan tayo pasin ng ating paling scripture sa ikito matikaw, ano sa ikito confuse si kapanikwa ni Bible tan sa tamang kapasamat ni man. So haji siya mo dyan na masapol dyan tansyanan tayo at sa mga kadwa at no manship mo one day interest tayo dyan man asyal ni future events o no prophecy. No sa sahay diyan dyan to kat maan si interest to dyan mga asyal ni prophecy may pagkit ni mapasamak alitan o tera pasamak dia kat mabudin dyan sa ito kat man sasinsyayan mah dyan man biyag si biyag to man relax no tanas dyan nakaman kat nang nisahay dyan minsahe paano ta preacher naman say karakdan dyan kapan dispagin nisahay dyan na believer dyan word victory side into no naksang suta pasamak dyan naging victory ko masikato no talas ko ma dyan na biyag to kat sikato naman pandispagan to iso nga no maanshit mo one day interest tayo no maanshit mo one day kapiyan tayo mga shell ni prophecy o no ta na isulat si Biblia dyan ang pasamak apatan pasamak dyan pasamak ali kat sikato yung dili karo tasay panbiyag tayo mo mga baka relax siya ako ni kiron mo man mandeka no tapianan ako siya sa mo so haji ray shuwa din tansyanan tayo pasiya ano alwadan tayo baka kamali ti panang awat tayo kadigit mang interpret iti paspasama tapos baka manship mo man di interest tayo dyan mga shell ni pasama ano prophecy at dagiti pudno mabalin nga pagtalkan skari nasulat si 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to verse 18 tap no manamnam johota for first din na siya na tayo kat so tayo Thessalonian believers kat kabul ni kamari dyan in pangawat siya ni mapangkip ni rapture siya halsam skaray nan resign si Ubdara siya si Marok dyan man Ubda siya lang mumande kabul ni kapapan siya wala ni Kristo matlang sayang no ang kawas din timpok so nga at least sa panaptanan to mas timig sa ira mas kimagat ira dyan man witness ni mapangkip sa ni Christ siya mas mapang manguhutang sa problema so tap mo man Ubdara para kasapulan ni family siya jit mo man ako iraman sa sinsya yan dyan man skip ni iahan na isyong sunong sigara kung na naging problem si Thessalonian believers noon tan. Tapos sa tasyong, ang kanigiraman witness, nanbalian mo man dyan machismis at umuan din, nakol ni siya. Iso nga ninamnaman Paul dyan mansulat may pangkap ni, eksakto dyan may pangkap ni Pati tan biyag. Dyan on sarono. Panto si verse 13 tan verse 14. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, God will bring with Him those who sleep in Jesus. So say panikwanan Paul siya, at kayo tapos tayo Thessalonian believers gaya pa, sa akin yung problema siya, kas ano nga so tayo aagiming nga dyan ng katida, dyan agiming sa ng Kristo dyan ng katida, kas ano nga daira, singan ungintigdid man. Tap, saywad nam ni siyong, baka no tayo mala, lugda, ang sila yung life, ang sila yung mapasamak niya. Nung nahaman yung pasamak, adin sikan kanas ng biyag si dugong. No, sa ito katmati, ang sila. Ang sila kanas ni, ang sikanas din, mamati sa ng Kristo no hotan. In unay, in explain pa siya ng Paul, may pangkip ni Pati. Nung mapansin jo, kakanto no Shishun translation, New King James siya, nung mapansin jo, sa inosalto dyan Pati siya kat naugip siya, sleep in Jesus. Tapos mga katang sleep, inosalto siya aligon na Pati. Sekali sa kaya mo ng tayo dyan
Ora na sulat nga si First John chapter 3 verse 2, panday beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when He is revealed, we shall be like Him, for we shall see Him as He is. So tayo believers, ang kana matiibakdan siya, kanto, kata we shall be like Him. Tapos so ta believers ira, singan naugip bungat ira no tiibakdan siya, singan naugip bungat ira. Kata bangon ira, so nung bangon ira siya tempo dyan panipala na po siya, sikata hotapan to ay agsapa dyan bangunan dyan kamamaptangan. Singan bangon dyan na no tempo ni David singan na kita ka man pikat-pikat kabol ni problema ni bakdang na problema siya conforme nam noon sa biyay tempo bangon kita singan onan mo mamaptangan pa siya dyan nagsapa. So pantoy singan na ugip gayam tapa alimin siman pangintakan to bangon mo lang siya masadatan ibakdang at mas mayat pay katanon in this tapay siya 1 Corinthians chapter 15 verse 50 hingga verse 53. Basahin tayo sige. Now go. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption. Behold, I tell you a mystery. We shall not all see it, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. For this incorruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. Mamantang yan naman siya. Diya sota bakdang kat mabadiwan, tapa sota maniyan sa kada na naposyos makaiyan sa na Yesu Kristo ni katolik kata agdubagay diyan maiyan ibakda nga hajay tano hajay ni ulay ano siya ni problema ni ulay so masapol diyan masadanan iya hajay corruptible ni incorruptible siya masadatan ni hajay masosyal masadatan ni agmasosyal so hajay ray kamaptangan diyan na sigurado diyan mapasamang ali. At siya kaunoran, kwento ay si may pati, and si may sementeryo. Saya kabalikan dyan kapandisingitin ito o ni man, sa pansukyan to, so may hospital, o no mansakit, ito no matay, hotan pa tayo kalagaringitan dyan mapasama si human history ng no si katajun believer pa to masadatan ni agmasosyal mamagtang pasiya. At waring impada na posol po may pangkat ni Idew to Ali siya si verse 15 kato verse 17 at binasa tayo ng takayda na waray itsura ni Idew to Ali. Diyan sa Sarono, diyan ay sulat si Tanjun na sulat siya 1 Thessalonians 4:15 to 17. Sa iyong panto, unis pag-ali si Kristo, tapos walay may katnangan dyan na kaljaw ni sahay dyan anghel na Perseus, tan jangat ni trompita na Perseus. Tapos so tayo nakatay dyan na matiso ng Kristo, mabiyag ira. Kota bakdang siya mabiyag, so kota espiritu ra, may aspol, si bakdang siya, isang wari bakdang siya muan. Tapos angkin so tayo no sikatan sa kapon tayo nung tayo sa kapon ni Pati at sa kapon tayo iya kasadatan ni bakdang angkin si bibiyag kito masadatan ni bakdang tayo sa Siagos. At panto may aspol kito maso ng Apo si Kristo siya makolpot at kaitan tayo maso tayo believers denon tan ingka to tingka singat pa pan tayo ay reunion ma eran ni believers. So tera believers dyan nakatida nung tan sikata dyan si bibiyag ni Manon mas ako pan tayo niya dyan agkatay ni bakdang di may aspol kito si hagi tayo sa ng Kristo la dyan nakatay no matay kito man sikata dyan ko ta mabiyag siya no matay kito man si dugong tayo kalang sa kapansota agkatay ni bakdang yung rapture ito so haji sequence to panikwan ni sigurado mo sa mapasama iya. So no naman hajay encouragement na Precious so nung skero jo dyan totoo to
sa tabiyag tayo dyan, antihay bunga. Waray pangintakan to, ubadin matibakdang tayo, matibakdang tayo, saliray krisis dyan tayo, kaman, nang waray ang sabi dyan, mamaptangag sapa, dyan na kasadyatan ni Amen. So, sa kata Jo, na makutay ragpalang na salakan, anong need? Mango. At si verse 18, no last verse, waray pantay talak, kumpiyansa, pantay jay, dyan may kantay mo ni diwa, so let's get to verse 18. Verse 18 siya, therefore, comfort one another with these words. In pala na pa siya, verse 15 to 16, verse 15 to 17, kata, waray kanto, no, si verse 14, no sa isa ito, kata ng talak sa Kristo, atay pa sa skato, sa ingadan po dyan, kata si Kristo, atay, nananungan muan, kat sa tanin mga sigurado, sa isa ito, kata, mapasamak sa skato, yay, no, matay skato, mabiyag muan, no, matay, masadatan bakdan ko, bisag siya, before niya dyan verse. Isang nga si Kata Jongo, diwa tayo iyay pasiya. Ang nga tayo kahapoy tayo, iyay mapasama. So, si Kata Jongo. At sa kwento, alam ba mo man yung story kapandisingit ni Agpalang ng Salakan. Sa tayo kapandisingit, dyan anak na naposyos, waray pangintakan to. Nang sa garingit nung tayo Agpalang ng Salakan, ingkatod ingkahotan siyan. Iso kanto ay, maingas i-daringit tayo sa mga daringit ni Agpalang ng Salakan. Ito mga ipanpledi ay kayo manisingit. Sa ipan to, alibit ingas to kuma. Yeah? Pero nasa din, waray daringit dyan na dakaman tayo, no, ay maansi dyan, agi tayo sa ng Kristo, no, agi tayo, nung kota daringit, alibit ingas to, so ta daringit, o no, ladingit ng tayo kailang ng Salakan. Ano tayo namin din tayo, sigurado nga umay ito ni Kristo. Nga ito ay poston, dagan tayo umay ito. Anta tayo ay sigurado hindi wala si Kristo. Maray advice ng Paul si Titus, chapter 2, verse 11 to verse 13. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. So, habang kita matakad ni mapasamak alihot na tayo rapture, wala yung Apostle Paul sa ng Titus, dyan na importante pa siya dyan na dagan tayo, o no, pasing tayo sa may kuwan ay nakasagan na ito. Sa number 1, make certain that you have taken what God has given, the salvation. Siguradoon tayo, is katadyawan na Salakan. At no amta tayo na Salakan kito, amta tayo, si Kristo at tayo, dyan nga, sinibasol ko, sinakpansanagan. Sigurado din mapasamak sa mga iyay. No matiyak man, o no sibibiyagak man, o sabi ko sa tempo na rapture, masadatan mo ko siya magdang ko. Masadatan lanta. So nga, siguradoon. So ano kaya aligon sigurado? No aligon sigurado, masasyo ko may, salamat po pati si Kristo para sa mga skata Diyos. So sige, iban. Metad ba? Titus mo lang, continue to resist a corrupt lifestyle. Ituloy tayo dyan na man-ngaaw, o no, siksyalan siya. So ta, panbiyag dyan si Silvito. Tapos katoting nga din doon Titus mong takay 2:13 dyan na sa teraan sa kig dyan ugadi, biyag na sahay dyan to o syawian tayo sa kata dyan anak na napasyos man biyag kito doon ta poston panbiyag sa piano napasyos dyan panbiyag tayo kuma so teraan na hindubungan kata ag tayo pa masasmakan irahonan tapos may kaddo live in a sensible, godly manner. So manbiyag kito, natito. No, manbiyag kito, dyan asyusan. Hutan pa may panbiyag tayo, dyan implanan apasyoson sa katadyo. At hajira, kata mga panamnam son sa katadyo, no hajir kito, basta po lang panay, pansagana ka. Ito pa, sagana kito lang.
Tapos kapanikuan, nakasigurado kito, inaisalangan kito. Tayo kayo tuloy dyan man biyag, dyan mga syawi, ni Basol, tayo kayo tuloy dyan man biyag siyo sana kan biyag. At sahyalin ako, undaw alis Kristo nga paiso. Sahyalin ako, undaw alis Kristo, at siya ito aden. Hadyaw pantayo singa agsapa, dyan na kamamakapanan. Hadyaw ta agsapa, dyan unsabi, undaw alis Kristo, undaw alis Kristo dyan, siya ito aden. At singa na agsapa dyan, imakwas kiton, kagkanas pa siya. Kung mismo dyan, kung antayo sa Kristo, sibiyag tayo, mismo dyan, kung antayo, so ang isdahan sa skato dyan, sango, face to face, asan tayo sa skato. At sa hipay, face to face, asan tayo, agi tayo sa ng Kristo dyan, nakatid dyan. Mismo nagi tayo dyan, ang tayo dyan, pinatira mo sa Kristo, sibiyag siya, kung antayo, kaitan tayo, nagkatoniga. At ang kaskata dyan, waran naman, sigurado, tuloy kiton, masasabi dyan na kanasan presence na sa Diyos ako sa Kristo tingga. At haman iagsapa dyan kasisig siya dyan ang sabi ali.